is waiting. Yes. Gusto ka ice? May ice tea. Ice. Yeah. Tumigas. Ayun, ayun. Sana yung isa kong ano na. Ang loob. Ay, nandun sa loob, no? Ha? Kinuha mo yun kanina, di ba? Yung sa lightning. Charger mo. Okay na to. Okay na. Okay na to. Nandun na ito sa loob. Grabe ang haba ng wire mo, no? Of course. Wow. Mag-aantay yung ano na yun, fixer. Ay, naku-fix ko lang dyan. Gusto pa ng, ano, gusto pa niya akong isingit daw. Paano masingit kami kung may ano mo da Japon? Kaya, Grabe sa Japon na sabi. bro, shout out. Sisingit niya. Ganun na style nila eh. Sabihin gusto singit tapos. Alam ko, tumba. Ha? Maano na. Ayan. Naipit na. Naipit na nga. Hindi. This far. No! Shout out, bro! Is to hold you forever. Hirap dito, walang ano eh. Smoking area eh. Oh, nalusaw siya. Turn mo na. But we have fast break. Fast break muna. Fast break. Uy, meron. Shari. Oh. Salit pwede ko makipag-usap dyan eh na may sing. Ha? Pwede ko kausapin na may singit ako, babayad lang. Diyan na. We can wait. We're not in a hurry. Kaya nga, bukas pa naman. We have all our time. Actually, favorite ko ito eh. Recess. Ganito pinapadala ng tita ko galing Canada. Hi to may palangga. Grabe, ang laki ng kinakagat mo langga. Mauubos tuloy sa
Imo lang na. Banta. Sabay. Imo lang na. Aba! Hati tayo niyan. Hindi ko na buksan. Imo lang na. Eh, that's too sweet for me. Like me? I like the Like salty more. me? Like me? Too sweet. Power is out? Is that? What does it mean? Huh? Burn out? Grabe naman lagyan ng bumper, oh. May ilaw.
Shout out! Everybody have fun! I'll be beside the phone waiting for you. So, yung nakalap mo. Bakit? Maraming viewers. I-hotspot pa yan. Sakit lang ako. Cooties cutie. Kailangan na cooties cutie. Shout out to viewers. Tatawid na naman kami ng Tibu. Shout out. Matagal pa kami makakatawid dito. Alas 6 pa kami, alas 6. Anong oras pa kami? Daming pasahero. Hindi na nga dapat maaga tayo. Dito kami ngayon sa San Carlos Port. San Carlos City Port. San Carlos City Port. Punta kaming Cebu, guys. Cebu. We're going to Cebu again. Ah. Mainit kasi dyan kanina. Kaya Kaya nag-cover. dito muna. Na ano siya, lalamig na. Hardcore. Hoy,
mag-comment naman kayo dyan. Ano naman dyan? Sino mo yan? Amazing Pepe, mag-comment naman kayo dyan. Ano talaga? Tip sa akin. Matigas na. Kanina yung kinain ko. Akala ka. Ayan. Unin mo kasi ito. Credit. Alcohol, Mommy Cooks. Aloha all. So, Mami. Mommy Cooks? Kamustamos? Si Kokiana. Oh. Oh. Kami nakikita mo na kami ngayon ni Marisol. Baka sabihin mo na naman kung ano-ano. Huwag ka na naman gagawa ng kwento. Get out my way! Hey, what's your work? Just a little bit dangerous. She's a little bit dangerous. Yan, say Mix Vlog, shout out. Lancy Mix Vlog, shout out. Mga ibang na katapat. Ate Emski! Ate Ems! Shout out. Dalawang linggo na ako dito. Ano? Ay, Mag 3 weeks. magti 3 weeks na. Aawahin ka ni Ems, aawahin ka ni Cooks. 3 weeks. Ikaw. 2 weeks. 2 weeks. 2 weeks mahigit. Ate Emski! Andiyan ka pa sa Maynila, Ems? Or nasa Japan ka na? Ang cute. Sana all bakasyon sa atin. Bakasyon namin pareho. Nandito ako sa lugar nila, oh. Dito, nagbakasyon sa amin, hindi sa kanila. Dito ako sa lugar nila. Enjoy lang kami sa Japan pa ako, nagpunta ako sa Pinas. Ah, Nagbakasyon sa amin. Para sa akin. Sige lang. wala Hindi dito. pati, ano pa, 6 o'clock pa mamaya yung ano. Yung alis namin, alas 6. Alas 6 pa. Tingnan mo, ang daming pasero. Ito, yung series, bus priority na yun nila yun. Oh, naka-ano na yan, naka-reserve. Baka lalabas muna kami mamaya. Thank you, Ems. Malinis dito sa San Carlos yung ano nila. Pier. Having the time of your life. Watch that scene.
Mamaya, tatawid kami. Anong oras na? Alas 6. Pagdating sa Cebu, magdadrive pa ako ng 3 hours. So, dito sa iba. Paano magawa kayo? 20. Hindi, umuwi ako sa amin ah. Paano ko makukuha sa sakyan ko? Oo, ang ganda sa Cebu. Galing na kami doon nung isang araw. Last week galing na kami doon. Oo nga, Cookie. Mag-asawa ka na para makain na yung mo, lovebirds. Mapapanis na yan. Saan tayo? Sedan. Sedan. Number of passenger 1. Kung light po lang na, bakit pwede pa. Pero kay alauna yung alis nila. Anong sila no? Alas 3 yan. Ano ito daw ito? Oo nga si Ems. Ems, mag-iingat ka ha. Huwag basta-basta papabudol. Bro, reactions. Brigada in the heart of changing lives. Para sa akin, biyaya ang pagiging breadwinner dahil may kakayanan kang makapagbigay ng suporta sa iba, lalong-lalo na sa pamilya. Kaya sa pagiging palaban, matatag at maasahan, kasama ko ang Power Cells. This is Melika de Veras Francisco. Saludo sa iyo dahil ikaw ang sandigan. Hindi na ako makakakyat sa live mo kasi daligpit ko na yung ko. Ang Power Cells brand ay hindi ka mo Hindi na kita madadamay pag umiiyak ka. Grabe, ang sugat naman niya. 16 na ako. Grabe, Kaya ko ng sugat sarili naman. ko. Pero alam kong ginagawa niya lang ito dahil mahal niya ako. kasama nyo ang standout ES4 multivitamin capsule. Simulang tumarin ang mga pangarap ng iba na games sa ating now. Nagpapaalala ang standout ES4 ay gamot at hindi pwede gamitin paggamot sa naman uwi ng sakit. Mga kabrigada, gusto mong kumita gamit ang iyong travel shots? Pwede na tayo magbayad online. Video ang sikat na travel destinations tulad ng Boracay, Siargao, Ilocos, Bohol, Cebu, Palawan, Ito, parang hidden gems. Pwede kang kumita. Thank you, Ems. Original at high quality travel shots at videos at www.delight.net. Naakit ako ah. Umaakit ako pag nakikita kong umiiyak ka. Ate Ems, thank you. www.delight.net for more details. Kailangan mong kumayod ng kumayod ng kumayod. Kaya naman, palagi kang pagod. Pagod.
sir, nakahatag mo RCR dito alas 3 sir? Alas 6 man to schedule. Oo, pero na available alas 3. Mahon sa nato alas 3 sa ni hatag mo RCR. Alas 3 sa ni service. Kaya mo sila ganihan alas puno ng alas 3. Labas mo tayo ka. Nahihiya ko. Gusto ko kumain. Kahit tayo. Hindi ka nagugutom. Sobrang init. Dito ka lang. Pwede ka muna doon. Doon. Saan? May CR doon? Pwede ka muna. Eh, paano kayo kaya lang higupin ko na lang ihi. Higupin ko yung ihi. Uubusin ko. Para di ka na lumabas. Ah! Ah! Mula na itong mga produkto sa mga supermarasya o sari-sari stores. Rewind sa San Carlos City. Available sa BSN Drugstore. Wow, mananapak ka na lang. Pharmacy, RJLCD Pharma, Zarcy Drugstore, RT Drugstore, Asilamanang Pharmacy, Hindi, mamaya na. Kumain ka na. Angela Saver Pharmacy, Rabi Store. Wala, di ka na talaga papayat. Biblian Pharmacy Store, Josefa Pharmacy, Modo. Health Pharmacy, Rick's Pharmacy, Mercury Drugstore. Pagka na talaga ako. Kumain ka doon. Available sa Second Dito ko Ba't sa labas? May toilet ka dyan. Drugstore. Mga lalaki talaga. Sa Easy Lumen Pharmacy, sa Escalante City. Hanap naman tayo ng ano. Oo, diba? Sabi ko pa sa'yo, hanap tayo eh. You have to search first and we are going to ask where is the nearest Jollibee here in the land Jollibee, of Macdo. San Carlos City. May KFC kaya dito. I want Mahilig. KFC. Ay, ayoko ng KFC lang na. I want KFC. Eh, Jollibee, KFC. KFC? Wala mga ka-KFC dito. Wala yata dito. Parang ano naman yun? Chowking McDo. Cebu City pa yung KFC. Tara, sama muna kayo. Lalabas muna kami kasi alas 6 pa naman kami. Ikot muna tayo. Mag-robing muna tayo, guys. Macdo. Macdo. Oh, Ba't namamatay? I don't know. Hindi ko naman. Boss, labas muna kami. Ano yun, left? Left lang, no? Saan yan? Dito sa kabila or doon? Pwede lang ako. Ayun. Grabe naman siya magdurog pa dito lang eh. Pa dito, pa roon. Paano? Ayun o. Hindi yan dyan. Pero hindi yun dyan Ito. exit. Ha? Dito oh. Dito ba dapat? Dito dapat yung exit. Oh my God. We're not going to Modol. Oh, diretso Ano yung tayo. KFC? Oh, McDo. Oh. Gawa kami Sir. danay. Gawa sa mi. Wala na may ticket ma'am. Wala pa, pang alas 6 pa manami ang kuhan naman. Pero ang amo ang ORCR. ORCR na naana sa ano? Balik pa mo. Naana sa diha. Salamat. Salamat diha. To hold you, I gotta believe.
what I felt for you. Ang ganda. Ang dulce. I was dying inside. Sino yan lang yun? Mars Tadya Kero Vlog. Oh, Hello po. we're We going left can here. go, going there. Go straight ahead. Doon na lang tayo tambay. Makdo. Oh, para makasit tayo ng gasoline. Because if we are here in the car, we are still, Using gasoline. we have to conserve gasoline because we don't. Good afternoon po sa inyo lahat. God bless us. Hello. Likewise, Mars Jakero Vlog. Thank you. Pinasok tayo dito sa ano. Nako, Ate Ems, ang sarap kurutin na to ni Waray lagi. Nakakurot ko pala to siya lagi. Nagigigil. Pero mas nagigigil siya sa akin. Oh my God. Oh, it's complicated here. Dito tayo pinadaan sa ano, sa lugar na tinawag. Ba't dito ka dumaan? Doon pa yung tanak sa dulo. Parang ano dito ah. Doon pa sana yung langga sa dulo. Parang tondo na to ah. Pero dire-diretso. Grabe. Ginawa na ng liwanag dito. Mga mukha ng mga bagong gising. Bagong gising. Ang tanong, nakatulog ba? Bagong tulog. Bagong tulog. Parang ano dito yung mga tao, no? Ano? Ano sila sa black na car? They are positive always. I think they're doing something wrong. They don't know. This is the Bagong Pilipinas. Guys, bangon. Bangon, walang tulugan. Marasa ako sa atin yung burgers dun sa Macdo, pero I want chicken. Chicken? Chicken. Chicken what? Rice. Ikaw burger. Rice. Rice. I want rice. Makdo, Jollibee. Nag-Jollibee na tayo kahapon. Makdo na po. Parang sila may mga coke-float yun, no? Wala. Mga inasal. Saan? Ay, dali ba yung meron silang float mo? Coke float na. Float. Walang parking lot. Meron, ano dito sa loob, oh? City Mall yan. City Mall. Meron silang Jollibee, Chowking. Oh, Chowking is Jollibee mga nice. inasal. Raybone, Chowking. Watson, Hindi na lang sa McDo. Parang mas maganda yung ano nila doon. May park. Sunog na talaga ako. Yeah. It's 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wala pa yung Danilo dito, ano? Hindi rin.